Hi, great morning everyone! It's always a great morning here in my channel. This is Asher Banares at kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel Asher Banares at i-hit ang notification bell sa subscribe button para mas more update ka sa lahat ng mga videos ko. In today's video, halika, samahan ninyo ako sa paglilibor ng isa sa paborito kong aso na si Hershey. Taas lang. Ayan na, Mark, lumabas na! Mark! Tingnan mo! Ay! Ayan na! Ay, Hershey ko! Uy, huwag mo na yun. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang yan, Hershey. Kaya mo siya, babe. Mag-ano. Hindi pa naman. Alalayan mo lang siya. Blockin mo. Ayan na, Hershey, oh. Kaya mo lang kainin niya. Hindi, tanga. Kaya mo lang, babe, dilaan niya kasi kailangan makuha yung placenta. Ipupush niya pa yan eh. Hintay mo lang. Tangi, kailangan niya ilabas na daw eh. Mali nakikita ko eh. Uy, babe, dahan-dahan. Huwag mo Huwag mo nga kami pressure. Kailangan naman labas niya kasi na ilabas na yung buong bata. Placenta eh. Ayan o, hihilain na Uy! yun. Yan lang, ginaganyan lang yan. Yan. O, pakain mo sa kanya. Oh my God. Baby mo. Kakainin niyo yung ano. Tagalin mo na kanya. Asan yung binibig mo yung pang ano? Oo, yung pang-pump. Asan yung pang-pump? Shit. 1 minute. Ayun. Mahaba naman. Mahaba ba? Mahaba daw. Ako na yun ang pang-pump. Oh my God. Baby, show mo ko. Sabi sa bubig ko muna. Sa ilong tsaka sa ano. Ang pusid ang haba. 1 meter, ano ba yan? 1 inch ba yan? Di ba 1 inch? Sa ilong ka. First baby. Galing na dahil. Patali ko naman. Ay, hindi po nasa muna ko. Angat mo yung video. Yung pusod niya, gago. Bakit gano'n ang haba? Itatali ko muna yung puso niya. Tali mo Tali, naman. tali. Ikaw yung magunting ah. Ah, ikaw magunting. Tapos kinakain na ni Hershey. Yung placenta. Ah, guntingin mo na ito. Dito. Yan. Yung video itapat mo. Paano yung anak mo? Ako na ito. Ako na susa. Ako na yung sinulid, Mark. Yung sinulid. Hindi yung sinulid. Ayun na, lumabas na. Ano oras? 7:30 siya lumabas. 7:24 to ha. Hindi, ito 7:24. Ito 7:30. Hindi pa 7:30 pa kalabas. Ayun no, 7:30 na. Ano siya? Ganun minsan niya. Yan. Saan ko na ha. Hershey ha, wait lang ha. Oh, very good. Pangalawa na to, Hershey. Pangalawa na to. Sumo ka si Hershey. Ha? Sumo ka? Hindi. Kaya mo lang siya, ganyan daw talaga yan. Ah, buhay. Why? Gusto ko, di ba? Di ba ka na nga isa pang pang? Ganto magpang mo. Gaganto mo muna. Puro dilaw.
Anong dilaw? Toro dito yung mukha sa tawin Sa ilong, babe, ha? Ganito ka rin dati. Sabihin nyo kagabi. Yun na. Ay! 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 Black and white. Nagumbala yung ano. Ay, una yung ano. Una yung mukha. Tanggalin mo na ito. Hello! Welcome to the world. Gunting babe, gunting. Wala pa. O yung bata, yung dumidede ah. Oo, tuloy mo. Ako na dito. Naka-on ba? Hello! O babe, yung pang-pang. Pang-pang. Dila mo sa kanya. Hindi mo nasa kanya. Parang alam na alam mo. Kailangan dito kang focus dahil. Itong unahan ito. Ayun na babe. Sige lang. Garshi, last na yan. Uy pa. Ay, bumabalik. Ano mo lang siya mag-push. Siya magpupush niyan. Ayun na. Ayun. Ganyan mo lang. Magpupush niyan. Alam mo, una ano? Ayun na babe. Dati ganun o. Very good yan ah. Very good yan, Hershey ah. Nakabidyo ba? Sino yung itsura? Selfie muna. Selfie muna, selfie. Babe, ang laki. Uy! Hershey, very good to. Hershey, malaki to ah.